Hello, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog mga idol, natatay karon ka sa Canary Side, Bulumulok, sa Esposado. So nagasunod ta karon sa Ranger na sakyanan, no? Oops, bawal na call, bawal. Bawal Nicole, bawal. Kabalo ko nga bawal to, lusod ka matabok. Safety first lang sa mga idol. So karon mga idol, gataliksik pa, no? So baguran ako man ang putok na ulan rin sa mga idol. Baba ang dalan. So ulit sa karon sa ulo.
vlog. So ay kalimut subscribe, i-click mo notification bell button mga idol.